Guys, ang lemon po, ang dami po niyang maibibigay na vitamin sa ating katawan. Pwede po siyang gawing salad, pwede po siyang gawing panglahok po sa mga sinigang, sa mga tinola guys. Ito po ang lemon tree. Ang lemon tree guys, ang dami po niyang maibibigay na vitamin sa atin. Meron po siyang vitamin C na dinadala guys, at pwede pong panglahok sa lahat ng bagay, sa lahat po ng pagkain at sa lahat po ng salad, sa mga ginagawa po nating dessert, sa mga cakes po guys. Madami po siyang magagawa sa ating pagkain guys. Ang lemon po ay isang sangkap ng pagkain na ginagamitan po natin sa ating buhay, at ito po ay maganda po sa katawan natin. Thank you for watching guys.